Mga kalingap, ngayon mga kalingap, nandito ako sa Barangay Bulilis mga kalingap. Kagabi kalingap, may nangyari ditong sunog doon. Natin yung nasusunog na bahay doon. Ang gagawin ko, bibili ako muna dito sa may tindahan. What's up mga kalingap? Ngayon may tutulungan tayong nasunugan po. Ito po. Ngayon bibili tayo ng ibibigay natin po kasi kawawa naman. Kasi may maliit naman ako na blessing na ngayon. Ayo tao po. May mga kalingap, bibili ako dito ng bibigay ko doon sa na may nasunugan po mga kalingap. Mga kalingap, ngayon na kalingap, nakabili na ako ng ibibigay ko doon sa may nasunugan dito sa Barangay Bulilis. Ito po nakita natin. Okay na po, ma'am? Kasi po. Ito po. Ito po mga kalingap, nandito po ako sa pamilya na may nasusunugan. Ito po. Ma'am, anong nangyari kagabi man sa bahay nyo? Sino pangalan? Sino pangalan mo? Chudimi. Chudimi. Yung misis mo, mister mo, kasi yung pangalan, ma'am? Sino pangalan ng mister mo? Agapito. Agapito. Alingig. Alingig. Okay mga kalingap, ito po si ma'am, mga kalingap, kagabi. Dito nag-iyakan dito yung biyanan niya, at saka yung mga bata mo, saan ma'am? Ilan lahat mga bata mo, ma'am? 6. Oh, may bibigay ako sa iyo, ma'am. Konting tulong mga kalingap para kay ma'am. Nasaan ang mister mo ngayon? To San Francisco. Alam na niya ang okay lang na. Be strong na. Kanya, mga bata. Ito man yung ilan ang anak mo ngayon, ma'am? Unom. Kaunom ni. Unom. 6 po. Ito po lahat ang mga anak niya, mga kalingap. Nandito po si ma'am. Mga kalingap, nakita natin dito ang kalagayan. Ngayon, nasaan ang bahay niyo, ma'am? Doon sa likod. Ngayon mga kalingap, puntahan ko doon ang nangyarian sa sunog sa kanilang bahay. Kasi anim ang kanilang anak ni ma'am. Anong trabaho ni mister mo, ma'am? Farmer. Farmer. Ito si ma'am. Hindi niyo alam doon ang pangyayari doon sa bahay niyo na susunog. Okay mga kalingap, makita natin ang sitwasyon ng bahay nila. Anim ang kanilang anak, pero hindi man ito sinasadya kasi baka may sa electrical po. Ngayon puntahan ko po ang bahay. Saan ang bahay niyo, ma'am? Punta ito, ma'am. Ito makita natin. Walang natira, ma'am. Yung TV ninyo, ang TV nila mga kalingap. Ito makita natin mga kalingap yung pangyayari. Anong oras kagabi, ma'am, yung nakikita nyo nasusunog na ang bahay nyo? Alas 8. 8:50 po. 8:50 ng gabi. Okay, what's up mga kalingap? Nakikita natin yung mga bubong at saka yung mga scene ng kanilang bahay. Yung sa bubong ng bahay nyo, ma'am, yung mga light materials lang. Okay kalingap, nandito tayo. Nandito si ma'am. Makita natin yung pangyayari mga kalingap. Bago pa itong natayo ng bahay mo, ma'am? Noon yun ang dati mong bahay. Okay, makikita natin mga kalingap kung sino yung tutulong sa kanila
may GCash ako ilalagay sa aking screen. Baka yung mga tao na gustong tumulong na bukal sa loob, pwede tayo makatulong sa kasi kawawa naman ang kanilang sitwasyon. 6 ang kanilang anak. Makikita natin umiiyak si ma'am kasi bago pa tong bahay nila natayo. Makikita natin mga kalingap. Okay, what's up kalingap? Ito makikita si ma'am, yung may-ari ng bahay. Nakikita natin mga kalingap yung sitwasyon nila. Doon, yun ang bahay nila noon, makikita natin. Ngayon, itong nasusunog, ito yung bagong bahay, mga kalingap. Makikita natin yung bahay noon nila, puntahan natin. Ito yung bahay na tinitira nila noon. Makikita natin. Nagawa silang bahay kasi nasisira na ang bahay. Makikita natin mga kalingap. Yung bahay nila na nasusunog, yun ang bago nilang bahay na tinitirahan. Kawawa ng mga kalingap, yung mga gusto na tumulong, pwede kayong tutulong mga kalingap sa sitwasyon nila. Ito po makikita natin ito po ang dati ng bahay. Ilang taon na yung bahay yung bagong tinayo, ma'am? Wan pa John, murag. June, July, August. 3 months pa. 3 months pa lang. 3 months pa lang mga kalingap. Yung bahay na tinayo nila doon na bago, kasi itong bahay nila, makikita natin yung sira-sira na kuana po, yung mga yung sarip-siraya, yung atop, dito makikita natin. Makikita natin. 3 buwan pa yun na tinayo yung bahay nilang bago. Itong bahay na noon na nasira na. At saka 3 buwan pa na tinayo na yung bahay nila na bago. Unya ang nangyari po ngayon, kagabi pa lang, nasusunog ang bago nilang bahay niya. Makikita natin yung sitwasyon ng pamilya nila, 6 ang kanilang anak. At saka si ma'am, hindi siya makapaniwala ang nangyari sa bahay niya na bagong tinatayo. Gamit, bago po putong ang mga extension na gamit. Ano mong dako ba? Anong butnan? Di. Taas to kaayo. Mga doon, walang di pangmalit. Ano yung nakikita mo sinasayan?
Oh, ito mga kalingap, may mga nagsidala ng ah, mga bata po, yung nagsidala sila ng mga damit, ibibigay nila. Mm. Ma'am, may ibibigay ma'am sila. Yun, ma'am. Kasi lahat ng damit, lahat ng unan, lahat na po na susunog po lahat, wala silang na. Okay po. Salamat po sa inyo po sa inyong pagbigay. Ito makikita natin yung mga sitwasyon po, yung bigay ma'am. Mm. Ito po ang bata mo ma'am? Ito po ang Basta itaw nila, wala ka to. Buntag mo kami, wala ka to. Kasi nakapapa. ito po nang may nagbigay yung mga bata po, yung nagbigay sila ng mga damit para sa kanila kasi kawawa naman ito yung anak nila, yung mga damit po nila po na uubos lahat sa sunog. Kaya kayong yung mga mabubuting loob, pwede kayong tutulong sa kanila by GCash po. May number ako sa GCash sa flat screen sa cellphone ko po. Pwede kayong magbigay ng tulong kasi kawawa na po silang ma'am. Kita natin. May nagbigay ng mga damit sa kanila. What's up mga Pagulgo,